Ibinahagi ni Gobernador Dong Padilla sa mga mamamayan ang isang napakalagang yugto para sa lalawigan ng Camarines Norte. Ito ay ang nalalapit na inaugurasyon ng International Seaport sa Sep Caniban. Ayon sa gobernador, ang nasabing pasilidad ay matagal nang pinapangarap ng probinsya, kaya naman mula pa sa simula ay sinikap niyang tutukan ang bawat hakbang para ito ay maisakatuparan, mula sa pagipagpulong sa Philippine Reclamation Authority at Philippine Ports Authority hanggang sa personal na pagbisita at pagmonitor sa construction ng naturang proyekto. Matatandaan ang proyektong International Seaport sa Barangay Esmeña, Jose Panganiban ay may pundong 540 milyon pesos sa kinalap ni Gobernador Dong Padilla mula kay Senador Robin Padilla at sa Philippine Ports Authority. Idinagdag ng gobernador na hindi lang ito basta pantalan, kundi ito ay isang pintuan ng oportunidad para sa lalawigan dahil sa pamamagitan nito ay inaasahan na mapapadali ang kalakalan, mabawasan ang gasto sa transportasyon at mas mapapalakas ang daloy ng mga produkto na magpapalakas ng ekonomiya sa probinsya. Higit sa lahat ay magbubukas anya ito ng mas maraming trabaho at pagkakataon para sa mga kababayan habang inaanyayahan ang mga mamumuhunan na magtiwala at magdegosyo dito sa Camarines Norte. Unti-unti na rin anya nating nararamdaman ang bunga ng mga pagsisikap at sakripisyo. At sa tulong at suporta ng mamamayan ay naniniwala ang gobernador na ang proyektong ito ay magiging susi sa mas maunlad na kinabukasan, hindi lamang para sa ating lalawigan kundi para sa buong Bicol Region. Sa huli, ipinahayag ni Gobernador Padilla ang lubos na pasalamat kay Senador Robin Padilla sa kanyang inilaang pundo upang maisakatuparan ang proyektong ito, katuwang si Vice Governor Engineer Joseph Ascutia at mga miyembro ng Sangguniang Palawigan, kasunod ang paghihikayat na sama-sama nating ibagdiwang ang bagong yugto ng pag-unlad ng pasilidad pangtransportasyon sa lalawigan. Para sa Radyo Pilipinas, yan ang mabalitang alay sa Diyos at alay sa bayan. Ito si Romel Penix, naglilingkod para sa bayan.